Tindis na sila. Ito yung tindis natin, guys. Doy, oh. Tindis na sila, doy. Na. Tindis na. Tindis. Tag-as na kaya sila, doy. Oh. Tindis. PWD doy, oh. Inuk. Kaon rin, inuk. Na. Income kaon. Na. Una sila tindis. Okay, tindis. So, ano sila ito? Puro puti ang lahat. Kung una puro itom. Puro na sila. Okay kayo. Okay. So, ano sila ito? Matindi. Yan wala may ibig sa halaman. Okay. Okay. Tamarag po dito. 2 months. 2 months. Dako kayo no. 2 months. 2 ka bulan, guys. Hindi na gani mayaw, mura na tukstugo. Nan, 2 months. Na ako'y 4 months po do. Na dagko kayo. Bain ako 2 months. Regsoon. Okay.